Ayan po yung mga kasama natin, may mga tao dyan. Mga bats. Hello po. So, dito kami ngayon sa lugar ng Pampano at ito po yung daan dito. Mamparan Beach po. Ayan po yung Mamparan Beach. Oh my God! Wow! So, yun, medyo may kalaliman ngayon at pinipilit pa rin dumaan yung mga iba. So, ito yung mga friends natin. Ito si Daisel, ito po si Rian at yun naman po yung isa na po si Jomar. Ayan po. So yun, medyo malakas ang agos kasi nga, pero malinis po siya. Tara na, maligo ka na! Ayaw na maligo! Naligo na ako eh. Ayan po yung mga kasama natin, may mga tao dyan. Saan ka dito dumagaan? Saan ka umiikot ka? Ayoko, gusto ko na mas masaya dito dumaan. Saka mas malapit dito. May thrill na. Oh, may drill. Kamusta naman sila? Okay naman. Talaga? Ano kami dito? May bayad ko! So napadaan ako at nakita ko. Nakablog sila po. Oh. Ayan pa sila Rico. Ayan.
face in your face. Oh, nasa gitna. Sino ba? Ito nasa dito sa dulo. May nasa gitna. Tara dito. Okay. Ano mo sila babarog na ang pusi ng bahay? Uy, naman naman ang mag-jowa para kayo. Mag-jowa kayo? Mag-classmate. Pero nililigawan mo siya. May jowa. May jowa. May jowa na po. Ako na lang jowa mo. Diba, ang mga tropa kami yan. Ayan, mga yan, oh. O, bali, mga kasama natin, oh. Mga tropa yan. Ha, ito po yung mga taga-Pampano, oh. Ayan. Ito na sila, ano? So, yun, medyo malalim po yung ano, kung mapapansin niyo po. Ayan po yung, ayan, yung paa. So, mas malalim po din mga body din banda. Mas malalim doon. So, nahihirapan po yung mga motorista at mga ano, puro bilis lang po yung pwedeng makadaan talaga. Pero yung mga tricycle at motor, medyo okay naman, kaya naman, pero hirap. Nag-enjoy pa kami, punyeta ka. Ayan. Hindi bata dyan. Ayan. Masaya dito, no? Kaya nga eh, kahapon nandito na naman kami, mas malalim. Hindi pa kayo nag-chat eh. Kung nag-chat ka, dyan lang ako. Natira yung motor ko kahapon. Oh. Na So, mga pangalawang araw na pala nila dito. Buti nakita ko sila. ito pala si ano si Dandong, oh. O, yung kasama natin sa kasal, oh. Ay. Mga tropa. Duck to duck. Duck to Ayan, duck. jowa ko, jowa. Kung ano. Ito ko. Ito kami. So, ayan na, umulan na naman. Parating na naman ang isang bagyo. Bagyo!